582,000 na halaga ng shabu na samsam sa isang event coordinator sa Urdaneta City. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Nasamsam ng kapulisan ang tinatayang 582,692 pesos na halaga ng hinihinalang shabu mula sa isang event coordinator sa isinagawang buy-bust operation sa Urdaneta City, Pangasinan, madaling araw ng Pebrero 4. Ayon sa ulat, pinangunahan ng pinagsanib na puwersa ng mga unit ng pulisya at ng Philippine Drug Enforcement Agency ang operasyon na nagresulta sa pagkakaaresto ng 37 anyos na lalaking residente ng Mapandan, Pangasinan. Nakumpiska mula sa suspect ang nasa 85.69 grams ng hinihinalang shabu. Agad na dinala sa kustodiya ng kapulisan ng suspect at nahaharap sa kasong paglabaga sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patuloy naman ang sinasagawang investigasyon habang pinaiigting ng kapulisan ang operasyon laban sa illegal na droga sa lalawigan. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.